Mga ka-Activate, Joseph here, nagbabalik sa ating video, and today pinapakita ko sa inyo ngayon, pinalitan ko ng flat slide type carburetor si road sector. Yung original is size 26, ito size 30. Ipaparinig ko sa inyo kung ano yung sound ng engine and yung performance. Activate! Exercise! Kahit 100 muna dito. Tapos balik tayong shell. Kaya shell kasi para sa advantage card. Sige. Yun guys, one start lang. Kasi gumamit tayo ng flat slide na carburetor. Nastig yung tunog rin. Activator. Activate. Saan na yung shell? Expired. Sige. Second gear pa lang to guys. Yung power delivery guys, ang ganda.
Ayun na, thank you. Salamat. Sige, sige. Good morning. Ito guys, yung flat slide. Thank you.